Hollow blocks. Ito lang meron. Minsan nakitan mo rin, Rehan, kaso lang si Ate Esther. Walang hollow Esther blocks. From titikitan mo. Uy! Pwede mo siyang akyat. Uy! Pwede mo siyang akyatan, Rehan. Tulungan mo rin si Ate Esther. Kasi parang alanganin ako sa oras siya. Minsan nasa work ako. Minsan naman gabi na hindi na ako pwede. Gagayahin ko si nanay. Tapon-tapon Uy! sa kampukan ng mga tao. Hoy! Bakit ka pa na ganyan? Kasi, Mayroon din na to. kuhang-kuha ko si nanay, di ba? Charot sa Ala, nandiyan pala si Tutoy. Nakita niya yung talent ko. Huwag kayo magpalipad. Napapasayaw ako. PS5 po. Grabe kayo. Ba't kayo nasayaw? Bawal utang. Dapat may kulay.
Kailangan sukatin para pantay-pantay. Nag-off cam ako kasi nandito yung pamangking ko. Wala siyang damit. From Christmas, meron din ang mga laptop songs, di ba? Christmas. Maganda, di ba? Maganda din sa akin, di ba, Bia? Meron ka ba, ahem? Para pantay. May ginawa ka ba? Hindi siya may ginawa. Oh. Paano wala ka nakakabili? Walang lamang. Hindi. Crispy, that's Jeneline, thank you so much Nagpa-member ka pa talaga. Sa grupo. Ala, may utang na ako sa'yo. Salamat ha. Kulits, kita mo yung thumbnail ko.
Oy, tipaklong.
Kay Ate Janet yun. Nakalimutan ko na. Doon ako nakatambay si Marimar. Pero Lakad na doon. nasa Para tumawa ka naman. sa YouTube, Kulits. Tama si Kulits o tipaklong.
Di ka mag-live, sis Janalyn? Di ka magla-live? Bakit?
Miss Jenny, matulog ka na. Thank you ah. Thank you so much sa blessing. May utang ako sa'yo. Si Janet, thank you so much po. Sir Eska, Rayhan, thank you.
Uy, sis Janeline, tulog ka na. Thank you ah.
Jeneline, gising ka pa. Live si Kulits. Nandun ako kay Kulits. Si Alak pala ang live, si Alak.